Pansinin ng tatlong ito. Si Justin, isang estudyante. Si Ryan, isang rapper. At si Albert, isang tambay. Ngunit bakit sa kanilang tatlo, si Albert lamang ang malungkot? Kasi may tae siya sa sapatos. Hindi madali ang pagkuha namin ng panayam kay Albert. Noong una namin siyang natunton, hindi naging madali ang kanyang pagtanggap. Pwede po namin silang maabala. Gumagawa po kasi kami na show. Naghahanap po kami nung yung nakaapak daw ng tae. Meron ba dito nun? Yung pangalan daw po, Albert. Kasalanan ng gobyerno yan eh. Alam mo, di ba sa ibang bansa wala ka nang makikitang tayo sa daan? Galing!